Good day guys! Ngayon po ay another tutorial video na naman po yung gagawin natin regarding dun sa renewal ng PRC license natin. Yung nakaraan, kumuha tayo ng COGS or Certificate of Good Standing sa IIEE online. Sa hindi pa nakapanood, maglalagay na lang po ako ng link sa description box dito sa video na to. At ito na nga pala yung printed copy ng Certificate of Good Standing na nakuha ko sa IIEE through online. At tara na guys, simulan na natin. Samahan nyo ako mag-apply online. Okay guys, search natin sa Google yung PRC renewal. Lalabas po yung LIRIS or Licensure Examination and Registration Information System ng PRC. Click po natin yan guys. CPD notice. Ito yung nagsasaad na hanggang December 31, 2022 na lang yung pwede pa natin ma-renew yung PRC license natin kahit kulang tayo ng CPD points at i-credit na lang yun doon sa next natin na renewal. Ito yung step by step procedure ng PRC online services. Guys, close lang natin to. Diretso na tayo sa sign in. Kung meron na kayong account, naka-register na kayo sa PRC, may online account na kayo, mag-sign in na lang kayo diretso. Tulad ko, may account na ako. Then click I am not a robot to sign in. Ayan na. Advisory. Bali, i-post nyo lang yung video guys kung gusto nyo pang panoorin. Click OK lang guys to proceed. Then, yan na yung profile natin. Existing transaction. Wala pa tayong existing transaction. Bali, dito sa profile natin guys, sa personal information, pwede tayo mag-edit. Halimbawa, may update tayo sa status natin. Tapos, save information lang para ma-save yung changes. Then, sa profile picture din, pwede din natin i-edit yung profile picture natin. Kaya nag-advise man si PRC na dapat latest yung ID or photo na i-upload natin. Punta tayo, select transaction, advisory na naman. I-post nyo lang guys kung gusto nyo pang basahin. Click proceed. Then dito guys, select transaction, renewal, click renewal kasi renewal yung purpose natin. Then proceed, hanapin natin yung kurso natin or profession natin. Sa akin, registered electrical engineer. Then type lang natin yung PRC license number natin. And after that, proceed, click proceed. Additional requirements. And guys, kailangan talaga ng Certificate of Good Standing. Proceed. Bali, yung babayaran natin sa PRC guys is 810. Yung annual fee 750, tsaka surcharge na 60, total of 810. By the way guys, for info lang, expired na yung license ko nung 2020 pa. Iwan ko lang kung dito sa annual fee may penalty ba to, hindi ko rin alam. Mag-comment lang kayo kung may alam kayo. Then select natin yung preferred PRC regional office natin para sa transaction natin. Sa akin, Butuan, PRC Butuan yung pinili ko kasi mas malapit sa amin. So after nyo mag-select ng PRC regional office, automatic may schedule na agad kayo, date and time. So tulad ko, nag-change skid ako kasi konflikto sa trabaho ko.
sa 22 duty pa ako. So change ko yung schedule ko 25 sa July 25, 2022 yung pinili ko kasi rest day ko na. Tapos may mag-state lang kayo ng reason kung bakit kayo nag-change skid. Okay lang naman yan, i-confirm nyo lang. Tatanggapin naman yan ni PRC. So ayun na, may rescheduled na date. July 25, 2022, 3 p.m. to 4 p.m. Click next lang guys to proceed. Then pili kayo kung saan kayo pwede magbayad online. Sa akin GCash kasi mas convenient sa akin yung GCash. Click okay lang guys. Tapos next lang natin to proceed. Submit transaction. I-click lang natin yung submit application guys, and yes to confirm. So pili na tayo guys kung saan tayo magbayad ng e-wallet. GCash yung pinili ko kasi walay hassle, walay kuskus balungos sa Palawan Express. Input nyo lang yung GCash number nyo guys, then next na lang to proceed. Then automatic yan si GCash magti-text sa number nyo ng 6-digit authentication code. Input nyo rin para ma-proceed natin yung next step. Then wag nyo rin kalimutan guys yung PIN, GCash PIN nyo, 4 digit para mas mabilis yung transaction. Next to proceed. Ayan na guys, may 818 tayo na nabayaran from GCash to PRC. Bale yung 8 nyan guys, yun yung convenience fee natin. Tapos ito na guys, nabayaran na natin. Automatic na siya magbalik sa PRC website. Existing transaction natin, may payment details na, may print renewal at saka yung print electronic OR natin. So click lang natin yung payment details. So ayan guys, nakita natin yung transact date natin, tas yung payment date. Ang bilis na talaga pag online. Tapos click natin yung print renewal, kung anong laman, tingnan natin. Okay, ito yung ipapasa natin, application for professional ID. Ito yung ipapasa natin sa PRC regional office. Print lang natin guys para sa hard copy natin. So, bali ito na yung printed copy natin guys. Ito yung ipapasa natin sa PRC Regional Office. Kasama ng Certificate of Good Standing natin. Close lang natin. Tapos, pinrin ko na rin yung electronic official receipt. Para may copy din tayo guys. Halimbawa, hingin din ng PRC. Then, okay na guys. Tapos na tayo sa ating online transaction. Log out na tayo guys. Sana marami kayong may natutunan kayo. Then, like and share lang guys. Tapos, subscribe na rin kung nagustuhan nyo. Tapos, kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo sa comment section. Thank you and God bless us all.